Hello, good morning. So ayan, nasa Angeles City na po ako. And for today's video, nagbayad na. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. So ayan, nandito kami ngayon sa Robinson. Namimili ng pasalubong para sa Samar. Ayan, kasama ko si Robins. And si Maning. Ano sis? Anong pili-pili mo sis? Para kanay. Hindi mag-uyap. Ano yung balik ko sis? Sana may ulo. So ayan. Thank you po sa nag-gift dito sa akin. Sure. Hi sis. Nagbablog. Ayan, mamimili po ng pasalubong para bukas. So, yun na po kasi kami bukas. Hello! Ayan. 50 na lugod. Hello! Ayan, si Robins. Anis. Ito, 50. Bibili po si Geralda ng ano, pasalubong niya sa Samar. Ikaw sis, binabili ka na ba? Sis. Sis. Di ba yung induction yung padara mo na nga? Okay na iya? Oo nga nga, ano sila? Tira? Pero makapalan niya ko. Hindi man. Salapit. Hi sis. Marami naman yung binibili mo. Europa. Hi po. O sini mani? Yung kapalit mo. Ayan. Namimili po. Bibili daw siya na Palita sis. 600 plus. Ang pancho. Ito na yung 600. Unom na itong nabago. Pero madak mo yung atiya. Ayan. Tira mo lang yan.
Yan. Oh, nagatak. Akong crush ko with Matthew Alfred Park. Ayan. Lakad-lakad pili mo ini. Oh, maliit. Oh, napakapat maliit. Sala, oh. Siya naman dyan sabaw. Mas maharang ang bakat pansit kanto. Oh, siya ito. Di ba ito ipatununan na? Magdala roski. Amo na yan. Oo. Yung mga patol. Bibili po ng biscuits. Ayan. Para pasalubong. Doon si Samar. Ayan. Ang blue mo sis. Professor Rodlan. Pwede na, no? Nakasolid ito. Iba pa lang price. Pasado. Happy time. Happy time 392. Iniisip ka na yung mga uyab mo. Iniisip ko na yung... Iniisip ko na yung mga uyab. Kaya ano? Malungkot ka man. Hindi ka man masaya. Ha? Hindi ka man masaya? Dapat masaya ka kung mahuli ka.
ba yan? Parang excited ako umuwi. Natalis ako ng Tapos na kami mamili ng pasalubong. Uwi muna kami kasi